Guys, good morning. Good morning, sir. So again, welcome to our site sa ating globe. So this time, we're going to demonstrate on how to launch survival craft on board our vessel, okay? So may mga tinatawag tayong single arm davit para sa life raft at saka sa rescue boat, no? At meron naman tayong tinatawag nating gravity type davit, no? Para sa lifeboat na conventional. Okay? Kagaya nito, no? Ito yung lifeboat conventional, yung mga sinauna pa, pero as of now, we're using the what we call the pre-fall, no? Kasagaran, ang mga lifeboat ngayon ay eventually, especially sa mga tinatawag nating bulk carrier na fitted, built 2006 model, ay fitted na ng tinatawag ding pre-pull. Sino ba dito sa bulk carrier sumasakay? Ha? Sa bulk carrier, no? Sa mga tanker, mayroon ng pre-pull. Pero kasagaran, sa mga lumang barko pa rin, ganito pa rin yung ating ginagamit, yung conventional one, okay? So we're going to go up to the boat deck para ipresenta sa inyo kung ano yung dapat nating alamin para ma-release natin, ma-launch natin ng safe yung ating survival craft together with the help of Mr. Aldin. Yan, si Mr. Aldin. Okay, tapos si kaway ka naman yan, sir, sa camera. Yun. At si Mr. Kevin. Yan, si Mr. Kevin. Yan, okay. So, sila po yung tutulong sa atin para ma-i-area natin ang lifeboat ng maayos. Okay? But for the meantime, magpapamiliarize muna tayo kasi kasama yun sa ating activities para malaman natin kung ano yung mga dapat nating tatanggalin during the time of launching of the survival craft. Okay? So, akit tayo sa taas, no? By number tayo, may mga number din doon para maka-set tayo ng maayos. Okay? So, una muna ako, ha? Tapos, sunod kayo sa akin. Okay? So, sige sir, ha? Manage to go with the number. Sa likod na sir. Lasig ako yan. Okay lang. Okay guys, good morning. Good morning, okay, welcome again to our lifeboat deck kung saan nakalagay ang ating tinatawag ting survival craft, which is lifeboat at saka yung life raft. This time, yung lifeboat natin ay naka waterborne, okay? Sabihin ng waterborne, naka side na sa tubig, okay? So, we're going to recover the lifeboat using power, ha? Okay? So, familiarize muna tayo. At yung tinatapakan natin, this is what we call the boat deck, okay? Sa mga bagong magbabarko. Sino ba yung mga bagong magbabarko dito? Taas ang kamay. This is what we call the lifeboat deck. Okay? Kung saan makita natin yung mga survival craft. Yung kulay puti na to, we call that davit frame. Yan, yung kabuo na yan. Davit frame. Okay? And then, yung tutungo mamaya at saka magre-recover, yung we call that davit arm. Okay? So, ito yung ating pinaka tinatawag nating assemble. O winch assemble, ha? Winch assemble. Okay? So, yung ating winch assembly comprises of the following. May winch drum tayo. Okay? Nandiyan naka-winch yung ating pulse wire. No? At ito naman yung ating tinatawag na what we call this? Winch brake handle. Mamaya gagamitin ni sir yan para ma-lower yung ating lifeboat. At ito namang wire na to, passing through small ships. Ang tawag dyan ay remote control wire going to the lifeboat sana yan. No? Okay? At syempre, yung gagamitin niyang pang recover, nasan ba yun, sir? Ayan, yung remote control. Ha?
for retrieve, ha, ng ating lifeboat. Okay? So, i-recover muna natin yung lifeboat natin kasi yung lifeboat natin nakababa pa. And then eventually, we're going to release the lifeboat. Okay? May tinanggal sa doon. Yun yung ating safety pin, ha? Yun yung safety pin natin. Okay? Yan, okay? And we have the hand crank. Ha? Ano yung hand crank? Yan, sir. Pakita mo. Yan yung hand crank to recover the lifeboat kung ang ating makina ay or ating power ay nag-shutdown. Okay? So, we're going to use that hand crank. Okay, we're going to recover the lifeboat. Oh, sir, umpisahan mo, sir. Sinong alalay mo? Ikaw na. So, sino yung magre-recover? Okay, mamaya, kukuha tayong dalawang tao, mag-suit kayo ng gloves para pag-recover ni sir. Wow, very good. Ganda, oh. Kasama na yan. Sir, mababahagian ka ng ating ano, ha? Pag nagkaroon tayo ng ano, ha? May bahagi yan, ha? Oh, sige, ha? Recover tayo, ha? Using the power. Keep clear. From everything, ha? Sa mga moving parts. Okay, go! Okay, so ganun mangyayari dyan, guys, no? When the davit arm strike the limit switch, ah, ang limit switch, ito po yun, ha? Yan, forward, at saka up limit switch, okay? So binabalik nila yung stopper bar. Kita nyo ba yung stopper bar? Yan ang stopper bar, okay? So tignan nyo maigay, ha, kung paano nila ibalik yung stopper bar ng maayos, okay? So meron yung split pin na dapat i-arrange para ma-suit natin yung flat bar natin. Yon, natanggal na. Yon, very good. Tapos meron tayong tinatawag na ano, gripes, ha? We call that up gripes at saka forward gripes, okay? So yung gripes na yan, guys, automatic na yung magre-release kahit na hindi na natin sila atinan, okay? All we have to do is to remove the harbor pin na nasa taas. Okay? After the removing the harbor pin, we have to take out the boat plug. The battery plug, okay? Which is nandun sa taas, you know? Okay, yung charger natin, yung kulay blue na yun, okay? And then, of course, susunod niyan, sasabihin na ni Boson, ni chiefmate, o ni kapitan, we have to release the lifeboat, okay? So, sir, punta kayo dun, sir, isa, yung naka-gloves, sir, ko naman dito sa kabila, para matuto kayo. Kev, ayusin, assistan mo siya pa how to release the stopper bar, okay? Okay, ha? Forward stopper bar, remove and release, okay? Sige. Okay, ilibre mo yan. Okay, up, stopper bar, remove and release. Clear? Oh, clear mo yan, maigi. May pusong kamay. Kamay mo, ha? Very good, ha? Oh, sige, libre na kayo, ha? So, we're going to lower the lifeboat, ha? Using gravity, ha? Oh, sige, sir. Ay, lower natin, ha? Kev. So, we're going to take out the safety pin and make it sure that the water is clear, ha? Make it sure that the water is clear. Water is clear, ha? So, walang nagtitinda ng mga SIM card. Kung gaano, ha? Humila nito. Ha, sige, game, ha? Okay, lower away, ha? Lower away. So, lift the windbreak handle. Okay, good. Nakita nyo ba? Nakalash yung ating, pop! Ito muna, pakialalayan nyo yung ating ano doon, wire. Yung wire sumabit. Yung wire, yung wire. Ah! Okay, dandan lang, Kev. Huwag mong ihinto kasi pag hininto mo siya, nagkaroon ng swing, ha? O, libre yung wire. Very good. O, sige, sir. Lower away, ha? Kailangan dire-diretso lang pero madahan, okay? Para hindi mag-swing, ha? Very good.
Okay, the lifeboat is already in the boat deck. Okay? So again, guys, yung lifeboat natin, ito po ay direktang dapat sasakyan na sa taas. Kasi nga itong lifeboat natin, direktang dapat i-lower na sa tubig. Hindi kagaya ng ibang lifeboat yan nang merong bouncing in tackles. No? Ito, wala na. Ha? Kaya dapat, pagsakay natin, dun pa lang, ready na nating i-lower hanggang sa tubig. So, capacity, 25 person. Ilan ba tayo? 21. So, tamang-tama, no? Yung ating dimension, 5.7 by 2.2 by 1.2 meters. Okay? Yung dimensions niya. Okay? So, sige sir, lo-lower natin hanggang sa tubig, ha? So, lower away. Walang problema, walang tao. Okay, lifeboat is waterborne, ha? So, ibig sabihin, we have two types of release, offload, at saka onload. Pag sabi natin offload, nasa ng lifeboat? Nasa tubig na, waterborne, okay? Pag sinabing onload, nakahang pa rin, okay? Pag sinabing offload, wala nang load sa lifeboat release hook at saka sa pulse wire natin. Pag onload naman, may load sa hook at saka sa pulse wire, okay? So, we're going down. Papasok tayo sa lifeboat at i-release natin sa release hook at saka i-maneuver naman natin sa tubig. Okay, with the help of our comrades right here, yung dalawa, Kevin at saka si Alden. So, tutulungan tayo. Sige sir, baba. Okay? Patalikod. Patalikod ha, nakaharap sa atin ha, dito sir. Ayan. Hawak sa barandilya, 3 points contact, very good. Marami nang nahulog sa barko, Kev, magbabarko ka ba? Yes sir. Nako, yung kasama kong kadete, basag yung ganito. May hawak sa basahan, ang tirada niya, wala siyang hawak. Hulog. No hands pala sir. No hands, basag. Sabi niya sir, kala ko okay. Basag talaga, pumunta sa bridge. Ano nangyari? Talagang wasak ang gano'n yan. Nangyari dyan. Daligo sa shower room. Baba. Daming hawak. Yun na nga. Kaya pinaka-safety talaga yung dapat. 3 points contact, ha? Alam niyo yan, ha? Lalo na pa-fighter. Yes, tama. Very good. Ha? Tayo, safety tayo palagi. Kasi mahirap umuwi tayong ano. Naka? Nakadikit yung dalawang paa. Ha? Bagay, may $50,000 naman, Kev. Di na, sir. Di ba? Tama, very good. Tama. Yun nga, kaya nga safety is the primary concern. No? Although natatagalan tayo ng konti, pero safety is matters. Kaya sa barko, pag nag-aksidente tayo, tayo rin nasisisihin. Oo, ganun talaga. Ako, natamaan na ako ng block. Malaki pa dyan, no? Oo, sa general cargo. Tumapon ako, eh. Kumalas? Yung